Mayong udto mga kabangas. So niyami karon diri sa Balingasag Boulevard. Ang dili karon mga kabangas kay naniudto sa amin, naghapit mi ng palit lang mi take out sa Jollibee. Take out mi sa Jollibee. Ngaon lang. Ngaon mga lagtos oh. So na mga lagtos ang isa ana wala tuwa sa kwan. Nangindahay sa laing kwan lugar. Mga lagtos Nga unsa ni to sa Jollibee. Adi na Bibi Mara di ay. So patada ka kay bugnaw ang hangin mga kabangas no. Bugnaw. So mga kabangas no, ngani-ani karon sa Balingasag. Balingasag. Namin gariyon ngayon ang pobre tao no. Timo sa bahaw. No, kay pagyahe man ni ani god. Paingon ni sa Medina kay mawala sa kay mamasko no. Manila makatipid sa kwan pamasko. No? So nyata dari karon no. Na video. Makita ninyo ng isang antang nagsinaw na namin sa ilang Balingasag Boulevard ano na ako ng mga lagtos. So nindot kay dire mga kabangas kay tanawa kita nimo ang lungag nga kadagatan baklay balang init baklay no. So ato yung nilingon og tanaw nilang usa ni kalimpyo nilang dagat ining napita mga kabangas no. So way tao kay medyo sakit ang init pa ni mga kabangas. Bangas gyud kumayo ka sa init. So in fairness no, ang limpyo. Ilang dagat wala basura, way tae naglungahe. Limpyo. Pero mabaw na mga kabangas, dagan bato. Ilang pantalan no, kita ninyo murang pantalan singog pero taas tong pantalan singog bumuang sa Balingasag. Tinaw lang tubig ha, in fairness ilang dagat to. Wala mga kabukiran no. So diya sa unahan na mulan to kasapos lagi ang fishpan sa mga pantat. Pantat naman noon. So kung tayo tanto manuron ang kadagatan mga kabangas so iso mo iso na to kana siya mo ka ng mga floating nga mga fishpan sa bangus no. So kailangan sila diri sa Balingasag kanang bangus industry no, mga boneless kanang mga sa mga mall. Oy, ipatuyok sa ng electric pan, natandog man. So, kita ninyo mga kabangas, paliwala sa kainit, pindot yapon, bugnaw na niya. No? So, ang road sa ato sa kanan atong gabrihan kay medyo init man, aron mabugnaw, para dito ma-overheat. No? So, ano na lang mga kabangas, Salamu! Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the